kabayan. Okay. Kuba may mga tahon. Tahon sa kuwan. Yusuin. Mas nabuhit. Kabala ang kapuyo na siya, kagakulpon. Kami lain na kuha ng mga kabayan. Mara niya akong kuhan. Kahoy sa gnoron o plastic solusyon o gamay kay dahil ng panahon low pressure dito na may ikang mabaw naog eh gitawag may sa ano musuki na mo nga ay lansang makuhan ka kaya ako sabi salamat. Tulog ka kong kamot. Ay lansang hain. Oh, lansang ko hain kayo. Nag-vlog eh. Oh. Hindi kayo isi. Iwan ka kay. Itagaan ni Kahoy. Nag-vlog man ni. Nag-vlog. It's okay oh. Hi. Hi. Ganis.
na. Dapat na ang mga tao, tungkol sa pira. Biniglip. Na? Oh, okay na. Bye. Sasuke. Puno mong karga na mo. Grabe ka katol, oh. Katol tayo ang kwan, solusyon. Okay, lahat mapalit. Okay, Rakepon. Okay, bye-bye. Next week. Later. Oh, mga bars, mga suke. Kain tayo. Banana. Nilong ang saging. Oh. Pinya. Nangka, adobo. Kain tayo. Saya may kaulay ka lang kaya ang may atong solusyon ng plastik. Mga kahoy yatag sa mga apoy putaw gamay. Saya may kaulay kaya lain ang panahon na low pressure. Pangkarang nga kuhan sa 14 sa Marso may balita na may parating na low pressure o maging bagyo pero hindi pa totoo kung maging bagyo ba. Ulit may parang kayo kami sa akin ulungan. Thank you very much mga kabayos, mga kasukat.